TV. At live po tayo mga kabayan. Papasok pa lang po ako. Madilim pa mga kabayan. Ayan po. Naisip ko kasi na ang ating vlog ay kinakailangan pong, excuse me po, mag-vlog po ulit. Dahil schedule po. Habang bumababa po ako. At naisip ko po ang nilagay ko pong title na ito. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito mga kabayan. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, please don't forget to subscribe with this channel. And hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. At ito na po, saan man po kayo naroroon at saan man panig ng mundo, kung nanonood po kayo ng vlog na ito at pati yung mga hindi nanonood na mga aking subscribers, ay God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Diyos. At meron po lamang tayong pag-uusapan na 5 taglayin ng isang breadwinner. Sa breadwinner, maaring ito ay isang haligi ng pamilya, isang ama, ina, kapatid, o anak, o di kaya mga guardians. Yan po ang binabanggit natin na kailangan taglayin ng isang breadwinner para magtagumpay po sa buhay at para masagana ang buhay ng pamilya. Ito na yung 5. Unang-una ay ang may takot sa Diyos. Kinakailangan magkaroon ka ng takot sa Diyos kung ikaw ay breadwinner. Pangalawa, masipag. At pangatlo, may diskarte sa buhay. Ayan. At ang pangapat, may disiplina. At ang panglima ay ang mapagmahal. Yan po ang mga kinakailangan nating i-discuss sa umagang ito. At maputol lang natin sandali. Hi po sa ating mga subscribers na nanonood po ng vlog na ito. Mega shout out po sa inyong lahat. Without further paligoy-ligoy, heto na. If you are a breadwinner o kung ikaw ay isang breadwinner, kahit ama, ina, kapatid o ano pang sitwasyon mo, una sa lahat ay kinakailangan may takot ka sa Diyos. Ano ang ibig kong sabihin na may takot sa Diyos? Siyempre, may relasyon ka sa Diyos at yung pinagkukunan mo ng pinampapakain mo ng iyong pamilya, siyempre, una, legal, moral, yan po natin kinukuha yan. Yung mga magagandang paraan. Ayan po ang binabanggit na may takot sa Diyos. At siyempre, sa execution ng iyong pera, kung ikaw ay kumikita, alam na natin na may wisdom yan. Kapag ang isang breadwinner ay may takot sa Diyos, isa lamang ang ibig sabihin, mayroon siyang control sa kanyang sarili and taking control of his mind and taking control of his mouth and taking control of his decision in his life. Yan ho ba? Napaka-importante po yan at totoo po yan na kung isa kang breadwinner, taglay mo po yan. Dahil may kang takot sa Diyos. At heto na, papasukin natin yung pangalawa. Ang breadwinner talaga ay maagang gumigising. Ito ay masipag. Masisipag ang mga breadwinner. Ayan. Kasi iniisip nila una ang kanilang obligasyon sa kanilang pamilya. Siyempre kalakip na ng Diyos. Alam na natin na kahit hindi natin ibuksilan sa Ilocano, oreno hantay nga ipakita ti ugali dagiti tao nga nagaget. As jay di tapay lang ayan tayo takandon kapag ring pay lang alas 4 kadakwa aditadan nga aggaraw-garawen. Dahil jay iti kinagaget. Dahil tati maysa nga kailangan tayo. Sorry po sa mga hindi po Ilocano. Sinabi ko lamang po na maagang gumigising po ang mga masisipag. Ayan po. At kapag ganyan ang ginagawa, yan po ang talagang ugali ng mga masisipag. Dahil kailangan pong masipag ang isang breadwinner. At yan po, para umaga pa lang, nagagawa na niyong pinaka-the best na dapat niyang gawin. Example, yung masipag na tao, mapa-business man yan, mapa-profession man yan, mapa-agricultural man yan, o mapakarpentero man yan o skills o kahit ano pa ang kanyang ginagawa o business, maaga talagang gumigising yan. So yan ang isang qualities ng isang matatag na breadwinner. Ayan. At ang pangatlo mga kabayan,
At ang pangatlo na qualities ng isang breadwinner ay napaka-importante po ito sa kanyang buhay. Ito ay may diskarte. Ayan yung sinasabi. Kahit sino pang vlogger, mapa-American, mapa-Hispanic, Filipino, or other Asian countries, China, ang lagi nilang sinasabi ay madiskarte dapat. Pasensya na po kayo sa light ko kasi talagang dito lamang po ako sa site. Madiskarte. Kailangan madiskarte po ang isang matatag na breadwinner. Ayan, isang tips po yan na nabigay ko po sa inyo. Pag may diskarte, ang ibig sabihin minsan hindi lang sila nag-i-stick sa kanilang isang income, naghahanap pa. Ayan ang unang example ng madiskarte. At yung iba naman, mayroon na silang tinatanim at pinapaganda pa nila. Alam nila yung production. Kung sa isang hektarya, umaani lang sila ng 80 na kaban, tinitignan nila kung anong diskarte nila at ito ay tinututukan nila at binibigyan nila ng mas malaking diskarte. Ayan po. Kaya alam na natin po, napaka-importante po yung diskarte sa mga breadwinner. Layo lamang po tayo kasi nagpapaandar po sila ng ng ating tanker. Ayan po. At ang pang-apat mga kabayan, napaka-importante po ito. Ito po yung mga breadwinner may disiplina. Agree po ba? Yun, ang mga breadwinner po talaga may disiplina. Sa buhay, napaka-importante po yung disiplina ng mga breadwinner. In what way sila may disiplina? Sa lahat po ng aspects ay may disiplina po ang mga breadwinner. Unang-una, sa gastusan, sa iwas sa bisyo, ayan, sa pagmamahal sa pamilya, yung hindi na dapat umuwi ng sobra-sobrang gabi, ina-advise sa mga anak. At sa mga pagwaldas ng walang kwentang pinagkakagastusan, ayan, prepare yung mga anak, kung estudyante, binibigyan ng tamang oras umuwi sa bahay para mag-review. Yan lamang po ang mga mangilan-ngilan na isang parte ng disiplina. At sa sarili, may disiplina yung mga breadwinner. Alam nila ang kanilang pagtulog, alam nila ang kanilang paggising, tinitingnan nila kung ano kinakain nila, nagbibigay sila ng exercise. Yan po ang mga example ng ating sinasabing may disiplina. At ang panglima po ay isa sa pinaka-importante sa ating topic na ito. Excuse lang po. Ang panglima po, yung mapagmahal. Ayan. Napaka-importante po yung mapagmahal sa atin. Mag-uumaga na po. Panglimang sangkap po ay ang mapagmahal. Ang mga breadwinner po ay totoong mapagmahal ang mga ito. Mapagmahal po sila dahil ang mga kanilang income ay binibigyan ng kanya-kanyang pinaglalagyan. Ayan, tulad halimbawa, una, ang mga breadwinner ay kapag sumahod 10% ay tinatabi na niya yan para sa kanyang ipon at nakatabi na rin yung para sa Lord. At yung naiiwan, sineperate na niya yung para sa kanyang pamilya at sineperate niya ang kanyang mga iba pang ipon at nagbibigay lagi ng reward sa loob ng kanyang pamilya. Minamahal ang pamilya. Minamahal ang pamilya ng mga kapatid, ng mga in-laws, ng mga churches, mga kamag-anak. Yan po ang isang qualities ng isang breadwinner. At in conclusion, bago po tayo magsara, ay sana po pag pinapanood nyo ang vlog na ito, ay wag nyo pong i-skip yung ads. Tulungan nyo po ako na magkaroon tayo ng ads para mayroon tayong maitulong sa ating mga kapwa Pilipino na nangangailangan. At ang conclusion po natin, bilang isang conclusion sa vlog na ito, kung breadwinner ka, kinakailangan mong makipag-usap sa Panginoon, humingi ng wisdom sa pang-araw-araw. At humingi tayo ng wisdom kung paano natin i-execute ang ating mga trabaho, ang ating tinatangkilik o pinagkakakitaan. At lagi po tayong mapangunawa at mapagmahal sa ating kapwa
lalong-lalo na sa ating asawa at mga anak, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, kamag-anak at mga in-laws. At ang mabuting breadwinner ay talagang nakikipag-communicate at nagmamahalan sa bawat isa, nagbibigay serbisyo. So sa umagang ito mga kabayan, sana ang vlog na ito ay nakapagbigay po ng konting insight sa inyo. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.